Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat. Yan ang pagbati na tinuro sa akin ng ating unang ginang, si Imelda Romualdez Marcos. Sapagkat sa wikang Pilipino, mas maganda ka pakinggan. Yung pag sinasabi mo, maganda ang umaga, maganda ang tanghali, at maganda ang gabi. Sa programa nating ito, wina-welcome ko kayong lahat. Inaanyayahan ko kayong makinig sapagkat ito ang tinatawag na Rita Gadi's Hour, but it is actually your hour. Sapagkat sa panahon na ito, marami tayong kailangan balik-balikan upang ating makita kung saan tayo sa kasalukuyan at kung saan tayo patungo. It is always the past, actually, the time past that is worth remembering if there are certain aspects and certain lessons of our past that we can be able to get in order to understand why we are at this particular situation. Sa kasalukuyan halimbawa, pinag-uusapan natin araw-araw, halos minu-minuto itong pandemic na ito. Itong sakit na tinatawag natin na COVID-19. Kaya kung titingnan natin kung ano ba ang mangyayari sa ating future, sa ating hinaharap, dahilan nga sa sakit na ito. Ang sinasabi ng ating Pangulo, si President Rodrigo Roa Duterte, kinakailangan talaga makahanap na ng vaccine. Ngunit itong vaccine na pinag-uusapan, ang daming ibang bansa na sila rin ay nagsisikap na maghanap ng vaccine para dito sa COVID-19. Sapagkat ang nangyayari ay sa dinami-dami ng tinamaan na bansa at mga tao, mga komunidad, mga bahay, mga lahat ng sulok ng daigdig. Sabi nga nila, from Britain to Norway, from England to Africa, from all the corners of the world, tinatamaan talaga nitong sakit na ito. Yung vaccine na hinahanap na sana ay makatulong para magkaroon tayo ng panglaban dito sa COVID-19 na ito. Alam na ba natin, ang parating sinasabi, there is really no cure for this for this virus. Ang virus kasi, sabi nga, it will expend itself, it will die pag wala na siyang malapit, mapuntahan kung saan pwede siya mag-propagate. Ngunit kailan nga ito? Ang mahalaga, sinasabi nga ng mga doktor at marami pang mga dalubhasa, what is important is that we develop our immune system. Yung ating immunity sa ating katawan. Yung sabi nga ni Deepak Chopra, we have a pharmacy within our own bodies, in our own anatomy, and we can be able to use this to fight the entrance of any alien object into our system, whether it is a bacteria or whether it is a virus. At ang antidote lang dyan talaga ay gulay at saka prutas. Yun ang mga magpapalakas ng ating immunity. And many others are also suffering from sinasabi nga underlying diseases. But nevertheless, we have to strengthen our immunity. At yan yung vaccine. Yung vaccine na yan na ipapasok o ituturok sa tao, magpapalakas yan ng immune system para malabanan yung virus nga itong tinatawag natin na COVID-19. So ito yung period na dinadaanan natin ngayon. And we have to view this in such a way that we can be able to share thoughts and ideas and whatever else the discoveries of other countries would be able to arrive at so that they could also share this with the rest of humanity. And that is why it is important. Yung sabi ko nga, we go back and forth so that we can consider what we can do with the past and with the future and of course what is of relevance to the present. So, sabi nga, maigsi na lang ang panahon. Kaya itong panahon na ito kailangan ngayon na tayo ay naka-quarantine o hindi tayo pwedeng lumabas ng bahay, may mga restrictions tungkol dito, gawin na natin ang ating kailangan gawin. Tapusin natin ang kailangan matapos sapagkat yun na nga, the records of time actually is what is important and that is why dito sa ating Rita Gadi's Hour, siguro sa ngayon ay naiintindihan ninyo kung bakit pabalik-balik ako sa mga nakaraan. Tandaan ninyo ito, 35 years ago natapos yung rehimen ni Ferdinand at Imelda Marcos. Simula noon, wala nang ginawa ang mundo, ang media, ang social networking ngayon at umaabot tayo dyan.
wala nang ginawa sila kundi batikusin. They did everything to destroy the image of Ferdinand and Imelda. Talagang sinira at sinabi kung ano-ano mga binintang sa kanila. Unang-una sinabi, nagnakaw daw sa taong bayan. Kahit na napatunayan na wala sila ni isang sentimo na kinuha sa kaban ng bayan. Tapos marami din silang binibintang na si Mrs. Marcos daw ay ostentatious, frivolous, at saka extravagant at lahat ng yan. Tuloy-tuloy ang kanilang paninira. Nabigyan tayo ng pagkakataon ngayon. Kaya nga sinasabi ko dito sa tinatawag nating oras ninyo, dito natin nilalabas yung mga naobserbahan, nakita, at ating nakasama sa mga pangyayari nung panahon na yon. We owe it to history, actually. That is why I speak this way pag sinasabi ko, this is personal and this is professional. Personal sapagkat andun ako. Nakita ko yung mga pangyayari na aking kinikwento sa inyo. At professional sapagkat naisulat ko ito at ito ay nalabas natin sa television sapagkat nung panahon nila, yun ang aking trabaho. Lahat ng kanilang mga events sa Malacanang at pag sila ay nagbabiyahe, yun ang sinatawag nga. That is the coverage that I undertook for many of these events, political and foreign. Kaya yung kanilang mga diplomatic missions, yung mga state visits, yung mga meetings sa lahat ng mga heads of state, heads of government, yaan the cover ko for television. Ang ibig sabihin nito ay gumawa tayo ng research. Sino ba ito mga taong kinakausap nila? Ano ba ito mga bansa na pinupuntahan nila? Bakit may kabuluhan ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Sabi ko nga, sa loob ng 35 years simula noong 1986, halos walang nagsasalita o nagsusulat o nagkikwento o nagsasabi kung ano ang mga natapos at nagawa noong panahon nila Ferdinand Marcos. Ang nilalabas lang yung masasama, yung pangit, yung sinisiraan, in other words. Alam ninyo yan, sapagkat yan ang nababasa ninyo. Biruin ninyo yung unang tinanong nga kay Mrs. Marcos, 3,000 yung sapatos mo sa Malacanang. Ano ba yan? Napaka-extravagant mo naman. Anong sinagot niya? I'm glad that when they opened our closets, they found shoes and not skeletons. Ang ibig sabihin nito, talagang pinalabas nila na napaka-extravagant ni Mrs. Marcos. 3,000 sapatos. Sa isang taon, halimbawa, you only need, kung araw-araw ka magpapalit, you only have 365 days. Kaya yun talaga pinaglaruan nila, yung 3,000 pairs of shoes. Pero ano ang katotohanan sa likod noon? Ang katotohanan sa likod noon, yung palang mga sapatos na yon, kung talagang sisiyasatin ninyo at titingnan nyo isa-isa bawat pair, makikita ninyo na iba-iba ang size. Ang size ng paa ni Mrs. Marcos ay size 9. Pero kung titingnan nyo yung mga sapatos doon, merong size 4, 5, 6, 7. Maswerte na kung maraming 9, size 9. Kung titingnan niyo yung ilalim, yung tinatawag nga yung tapakan, makikita ninyo na hindi pa nagagamit yung mga sapatos na yon. Naka-eskaparate sila, nakalagay sila sa isang loob ng kwarto, 3,000 nga sila, ngunit hindi gamit, naka-display. Bakit? Ano ba yan? Meron ba siyang koleksyon ng mga sapatos? Ang storya sa likod na yan ay ganito. Nung nakita niya, nung siya ay nagbabiyahe, na napakaganda at napakagaling na mga sapatos na ginagawa sa ibang bansa, lalo na sa Italy, yung mga leather na ginagamit nila, parang manipis. Baka din nang gagaling yan, o kung saan man. Kaya nakita niya yung pagka-fino ng trabaho, yung pagtahi, yung pagmolda, pagmold ng mga sapatos na yon, paghubog ng mga design at lahat ng yan. Kaya tinanong niya, meron kaming shoe industry sa Marikina. Kaya siguro, mag-imbita tayo ng mga tao na tingnan kung paano yung ating shoe industry. Kaya dito tinuruan tayo o kaya yung ating mga manggagawa sa sapatos pinadala sa ibang bansa para tingnan paano ba sila nagbibilad ng leather. What is the tanning that they do? Paano sila nagkukulay? Paano nila tinatahi? Anong mga instrumento ang gamit nila? Lahat ng yan ay pinag-aralan at lahat ng yan ay, sabi nga ni Mrs. Marcos, if we have to buy the equipment, if we have to buy the sewing machines o kung ano man yung ginagamit para makagawa ng sapatos,
bilhin natin at tulungan natin yung ating Marikina shoe industry. Yan ang nangyari. Kaya sa loob ng ilang buwan, marami na silang nakita na sa mga dalubhasang gumagawa ng sapatos sa ibang bansa. Natutunan ito ng ating mga shoemakers at Marikina at tinulungan sila ni Mrs. Marcos. Walang perang galing sa ating kabanang bayan. Yan ay tulong ni Mrs. Marcos para sa ating Marikina shoe industry. Kaya marami din nakita yung mga taga ibang bansa na kaya pala natin. Kaya kung titingnan nyo yung mga tatak dyan, imported yung mga pangalan sapagkat ang nangyari, magaling na nga gumawa yung ating mga nasa shoe industry sa Marikina. Kaya dito na sila, kasi mura ang labor, dito na rin sila nagpapagawa. Kaya makikita nyo yung mga tatak doon, mga foreign names at mga foreign brands, yung mga high-end nga sinasabi ng mga sapatos. Kaya tuwing sila ay may nagagawa, nananalo pa ng awards yan. Lumaganap at lumaki at maraming kinita ang mga taong involved dyan sa Marikina shoe industry. So anong nangyari dyan? Sa tuwa nila, tuwing meron silang nagagawa na naka-exhibit sa ibang bansa o nakapagbenta sila, nakapag-export sila ng isang klaseng design, nagre-regalo sila kay Mrs. Marcos para sabihin, ganito po yung sample na aming ginawa na na-approve ito sa international standards at marami po kaming na-export gawa nito. Kaya dumami yan na nagkaroon ng 3,000 pairs of shoes. Yan ang storya sa likod yan. 3,000 pairs of shoes na regalo ng Marikina shoe industry bilang pasasalamat at sample yan sa kanilang mga ginawa dahil sa tulong ni Imelda Romualdez Marcos. Kaya nakita ninyo, pero sa habang panahon, hanggang sa kasalukuyan, mabuti nga medyo tumigil na. Wala nang pinag-usapan, pinakita sa TV, pinag-usapan, pumasok sila sa Malacanang, kinuha ng mga foreign television crew at sinabi, wow, tingnan ninyo, see how extravagant she is. 3,000 pairs of shoes. Pero ang storya niyan, yan ang kinikwento ko sa inyo. Sapagkat yan ang katotohanan. Hanggang sa kasalukuyan, marami nang nawala doon sa 3,000 pairs of shoes na yon. Ngunit hiningi ng Marikina kung pwede sila na ang mag-exhibit sa kanilang museum dyan sa Marikina shoe industry. Hiningi nila sa Malacanang kung pwede doon na lang dalahin sa Marikina at hanggang ngayon andyan yan. Kung ilang libo na lang na natitira o ilang daan na lang, at least makikita ninyo, yan yung mga exhibit doon sa loob ng Malacanang, doon sa closet nga na sinasabi. Isang kwarto yan, as a matter of fact. Kaya tinago ni Mrs. Marcos yan, parang rekwerdo sa pasasalamat ng Marikina shoe industry. Andyan gayon, kung nais yung bisitahin, pagkatapos siguro nitong pandemic na ito, pwede na tayong lumabas, makikita ninyo yung mga sapatos na yan na first class, karamihan dyan ay export quality nga. Yan ang nangyari sa ating Marikina shoe industry. Tanungin nyo ngayon, kamusta? Baka malungkot kayo para malaman na pagkatapos ng panahon ni Imelda Marcos at ni Ferdinand Marcos, unti-unti nang they were not able to attain the kind of stature and the kind of quality and also the kind of work that they were doing before kasi wala nang support yung pag-export nila, yung contact sa mga ibang mga shoe factories all over the world. At hindi na rin sila nagsama-sama, nasira na rin ang kanilang pagsasamahan, kaya yun ang nangyari. Ngunit sa kasalukuyan, makikita pa nyo yan. Yan ang aking sinasabi. We go back and forth so that we will know what is happening now and that we can prepare for our future. Isa lang yan, isang bagay lang yan. Marami ako nabanggit excuse me, sa mga nakaraan na programa natin, yung mga nagawa ni Mrs. Marcos. We go back and forth, kaya sabi ko nga, sa kasalukuyan ngayon na naghihirap tayo dahil nga sa sakit na ito, ano ang natayo na ngayon ginagamit na tinayo ni Mrs. Marcos nung panahon nila na sa kasalukuyan gamit na gamit. Yan tertiary hospitals na yan. Napag-usapan ko na rin yan. Yung heart center, yung lung center. Kasi nung nagkaroon tayo ng lung center, natigil na yung ating pinagkakatakutan na tuberculosis. Kasi noon halos araw-araw, libo-libong namamatay. Gawa ng lung center, marami tayong nakuha ng mga dalubhasa at mga iba't ibang mga klaseng mga gamot
at kung paano na maaga pa ay pwede natin sugpuin ang tuberculosis bago maging malala at bago mamatay yung tao. Yan ang lung center. Tapos yung kidney center, ngayon nakikita ninyo ang dami-daming nangangailangan ng dialysis kasi tayo naman mahilig talaga sa matamis, sa asukar, kung ano man yon, kakanin ng ating kinakain. And rice actually is the one that translates to a lot of sugar in our system. Be that as it may, yun ang sinasabi natin, ang daming mga tertiary hospitals. Yung Philippine General Hospital, yan dinagdagan din ng mga buildings na galing yan sa kita ng advertisements doon sa LRT para makapagpatayo ng mga buildings dyan sa PGH. At hindi lang yan, nagkaroon tayo ng nutrition center para lahat ng kabataan at lahat ng mga children, kabataan, children, pareho din yun, lahat ng mga lumalaki na bata ay matutulungan na bigyan ng proper nutrition. At pagtanda na nila, habang lumalaki na, doon din sinusukat, ano ba ang timbang mo? Ilang taong ka ba? Gaano ka ba kataas? Kasi lahat yung measurement na yon, malalaman kung tama ba yung pagkain na kinakain mo. Yan ang sa nutrition center. At marami pang iba. May mga storya nga sa loob niyan. May mga kwento kung bakit natayo yan. Walang nag-uusap nito, walang kinagkikwento nito sapagkat yun na nga, mas gusto ng mga nanidira kay Ferdinand at Imelda ay sabihin yung mga mali na kasamaan para masira yung imahe na yan. Bakit? Why is there this cult of anger and hatred? Walang explanation yan eh. Sasabihin na iinggit. Kasi ang daming tinayo ng panahon na yon na hindi na napagpatuloy. Pag-usapan natin ngayon ang nangyayari sa atin. Itong pandemic sa buong mundo, hindi lang epidemic. Pandemic na nga ibig sabihin talagang balawakan na sakit na ang buong planeta, ang lahat ng mga bansa ay nagkakaroon ng paghihirap gawa nito. We are all in sufferance because of this pandemic. Ngayon, ang unang-unang nagbitiw ng salita na meron ng vaccine, naalala nyo, parating sinasabi nga ni President Duterte yan, wala tayong magagawa tungkol dito sa COVID-19 na yan kundi mag-iingat, sumuot ng mask, mag-social distancing, maghugas ng kamay. Yun ang parating inuulit-ulit. Ngunit gamot, wala. Vaccine, wala. Antidote, wala. Hanggang sa marami ng bansa ay talagang naghahanap, maraming laboratorio, mga dalubhasa. Tayo rin, but we do not have the equipment and we don't have the laboratories. We have the experts. Marami tayong mga virologists, epidemiologists, lahat yan na magagaling. Ngunit wala tayong nung isang lugar na kung saan pwedeng pag-aralan at yung mga equipment na kailangan sana andon para nga tingnan kung paano tayo makakahanap ng vaccine. Ngunit sa lahat ng mga bansa na yan, meron naman tayong diplomatic relations. Kaya maaari tayong makisalo at makisama sa kanila, pag-aralan nito, tingnan ang bisa nitong mga kanilang naiimbento ngayon na vaccine. Isa na dyan, ang unang-unang nagbitiw na meron na kaming vaccine ay ang Russian Federation. Ang Russia, sila ang unang-una na nagsabi na pagka ito ay tapos na sa third phase ng kanilang testing, tandaan ninyo, hindi pa nga nakaabot ng third phase, ay ginamit na, tinurok na ito sa anak ng presidente nila, anak ni Vladimir Putin. Tinurukan na siya nitong vaccine na ito para ipakita na talagang naniniwala sila sa bisa nitong vaccine na ito. Kaya yung anak niya mismo ang binigyan nito at hanggang sa kasalukuyan ay maayos naman ang kanyang kalagayan. Walang side effects. Kaya that is proof to the whole world that he will risk the life of his daughter to be able to prove to all of us that that vaccine is actually valid and it is used and it can be used to be able to save all of those that are inflicted with this COVID-19 disease. Lahat ng mga ibang bansa, sinulat ko nga dito, sa China, by the way, ang tawag nila dito sa vaccine sa Russia, Sputnik 5. Sputnik sapagkat sila ang unang-una rin na nagpadala ng isang satellite sa outer space. Yung Sputnik, yan ang pangalan nila. Kaya itong gamot nila na sila rin ang una naka-imbento nitong vaccine, Sputnik 5 ang tawag nila. Kasi marami na rin silang napadala ng mga iba't ibang mga satellites sa outer space. Kaya ito siguro ang pinakalima na magaling na invention nila.
Sa China, yung Sinopharma, yan din gumagawa din sila ng vaccine. At nagsabi na rin si President Xi Jinping, nag-usap sila sa telepono ng ating Presidente Duterte at sinabi nga ni President Xi Jinping, pag maayos na ito at na-testing ng lahat, bibigyan din namin ang Pilipinas itong vaccine na ito. So sa China, you have the Sinopharma. In Britain, you have the CHADOX1. Meron din silang ginagawa dyan na mga vaccine para dito sa COVID-19. Sa France, you have the Institut Pasteur. Sila rin ay, marami rin silang research at sila din nagmamadali rin in a way para malaman nga kung yung kanilang ginagawa ay pwedeng magamit na vaccine. Sa Amerika, you have Pfizer and several other laboratories. Sa Japan, meron din sila yung tinatawag na Avigan tablets na pwede rin magamit. At marami pang iba, marami pang bansa. Lahat ito, meron tayong diplomatic relations. Kung ano man ang mangyayari sa kinabukasan na itong mga vaccine na ito ay okay at pwede na talang for general use, tayo ay makakaroon ng, we can avail of this. And right now, yung ating mga dalubhasa dito, yung ating mga scientists, yung ating mga doctors, lahat ng yan, ay nakikipagsama na at nakikisama. They're actually now coordinating and they are also involved in many of this testing, etc. Like for instance, now in Russia, I don't know if they've already traveled to Moscow to check on this or if there's Russian scientists, but the Russian ambassador himself has already given a press statement, a rather long one, discussing how this vaccine was arrived at and how this pharmaceutical firm that they have in Russia has been able to test this already. Sabi nga, you test it first with a few individuals and then with a community, and then after that you have just a general testing for just everybody. So, yan ang kanilang inaabot na testing na sinasabi nga para masabi sa ma-certify. But then again, here in our country, we still have the Food and Drug Administration at diyan nga, andyan ang ating mga dalubhasa para tumingin ito. Ngayon, tingnan natin kung paano naman tayo naging kaibigan ng Russia. Kaya yan ang sinasabi ko, back and forth para nga makita natin kung ano ang pinanggalingan ng ating diplomatic relations diyan sa Russia. 1975, sabi ko nga nung unang nagsalita si Mrs. Marcos sa United Nations sa General Assembly, every September merong regular session yan. So, inanyayahan siya para magsalita because nagtayo nga tayo dito sa ating bansa ng tinatawag na Ministry of Human Settlements. At yan ay nagkaroon ng malawakang a lot of coverage because it involved the creation of a habitat, a human settlement where you give the basic services so that that human settlement can survive. Si Mrs. Marcos ang nakaisip niyan at siya ang naging pinuno niyang department na yan. She became the Minister of Human Settlements. Water, power, food, clothing, shelter, mobility, medical services, health services, sports and recreation, education, lahat ng kinakailangan ng isang komunidad, nilagay niya yan. Kaya makikita natin sa buong bansa yung mga human settlements. Yan ay naging pattern or model ng United Nations nung sa kanilang nilaunch sa Canada at si Mrs. Marcos was a special guest when they launched the Habitat. Yun naman ang tinawag nila sa United Nations. At yung Habitat na programa nila, ginagamit nila yan sa buong mundo. Kaya sa Bangladesh, sa Beirut, meron din sila sa iba't ibang mga bansa sa Africa, yun ang kanilang tinularan, the Habitat. So because of that, Mrs. Marcos is invited to address the United Nations, not just to talk about human settlements, but also the idea of how it came about, that she thought of the convergence of all the basic needs of a community for a human being. Kaya yun ang logo nila dito sa atin, higit sa lahat ang tao. Ibig sabihin, you are creating the settlement para sa tao. Ano ang mga pangangailangan ng tao? So she spoke there at the General Assembly and the title of her speech was The New Human Order. Because prior to that, most of those that are invited to speak are either heads of state or heads of government. And this is the first time that they invited a first lady of any country. But they found it really valuable for her to talk about the idea or the essence of what it is to create a human settlement. And that was what she spoke about. The new human order. Higit sa lahat ang tao.
Now because of that, standing ovation siya. Maraming taong lumapit. Pagkatapos siya magsalita, nag-recess saglit ang General Assembly. This is actually done every September, yung General Assembly na yan. At ang dami, lahat ng mga heads of delegation lumapit sa kanya, nag-congratulate sa kanya, sapagkat first time na nagkaroon sila ng speech na nadinig na ganyan. Kasi prior to that, whenever there is anybody in the rostrum, they either speak of conflict in the world, the wars that are being engaged, the economic complaints of countries, how to alleviate poverty, lahat ng yan. Yung kay Mrs. Marcos, buong buo. This is actually like an answer to war. If you can take care of human beings in every community, in the clusters of community, that is the answer to the strife and the conflict of the world itself. So anyway, isa sa mga lumapit sa kanya at that time ay si Secretary of State pa noon, si Andre Gromyko. At sa pag-congratulate niya kay Mrs. Marcos, sinabi niya, "Why don't you come and visit Moscow?" Isang isang magandang anyaya. Sa pag-uwi ni Mrs. Marcos, yun ang kanyang sinabi kay President Marcos. Kaya yun na ang sinimulan. Sabi nga ni President Marcos, yes, why not? Kaya ang unang talagang pumunta sa Moscow ay si Mrs. Marcos para tingnan kung paano tayo magkakaroon ng diplomatic relations with Moscow. And because of that, sabi ko nga sa inyo, maganda yung reception sa kanya sapagkat Russia, at that time, ang tawag pa dyan, a Union of Soviet Socialist Republics. Marami yan, parang United States of America, maraming states. Doon naman sa kanila, Union of Soviet Republics. Mga republics yan na kasama doon sa tinatawag na USSR, the Soviets. Kaya nagulat sila sapagkat komunista yan lahat. And the Philippines is a democratic country and an ally of the United States of America, which is, kung titingnan nga natin, the enemy during the Cold War of Russia itself. Naalala niyo yung Vietnam War, ang naglalaban dyan, ang Soviet Union at saka ang United States. Pero sa panahon na yon, at the height at that Cold War, nakapunta na anyayahan si Mrs. Marcos at yun ang sinimulan ng ating pagbubukas sapagkat shortly thereafter, President Marcos was invited to Moscow for a state visit and our diplomatic relations began. This was 1975. Doon tayo nagsimula ng ating pagkakaibigan sa Union of Soviet Socialist Republics na ngayon ang tawag ay Russian Federation. Ang nangyari kasi dyan ay sa panahon na because of time, because of the passage of time and circumstance, and this is in our contemporary history, naghiwa-hiwalay na yung mga ibang republics from the main Soviet. Kailan ito nangyari? Nangyari ito noong 1991. Tandaan ninyo, 1975 tayo nag-open ng diplomatic relations, ngunit naghiwa-hiwalay yung mga ibang republics sa USSR 1991. Ikakwento ko ngayon sa inyo kasi kailangan makita natin ang relationship yang nangyari diyan doon sa huling bisita ni Mrs. Marcos sa Soviet Union. Tandaan ninyo na siya ay inanyayahan din na maging honored guest every time nagkakaroon ng Tchaikovsky competitions. Ito yung piano competition ng buong mundo. Isa dyan na kilala natin, si Van Cliburn ng Amerika, ilang beses na yan nadalo. Ngunit si Mrs. Marcos ay inanyayahan tuwing nagkakaroon ng Tchaikovsky competitions. Siya yung parating honored guest. And not only that, siya lang ang unang foreigner at the time na binigyan ng award na tinatawag, "You are a comrade of the USSR." Ngayon, ang nangyari nito, kaya kailangan ikwento ito sa inyo sapagkat konektado ito sa mga pangyayari dyan sa Soviet Union hanggang sa kasalukuyan. This was October 1985. October 1985. Tandaan ninyo, we are the biggest Catholic country in the world. Dito sa atin, ang Pilipinas. Tama ba yung sinabi ko? Yes. The Roman Catholic Church is the only universal religion na dito sa atin sa Pilipinas, dito sa Asia. Anyway, ang nangyari doon ay, I have to give credit now to a visionary. Ito si Dr. Telly Sumera. Siya ay isa sa mga graduates ng kolehiyo sa Rome na nag-aral ng advanced theology at lahat ng theodicy, theology, lahat ng yan.
at nag-lecture siya dyan sa Pius XII. She's actually a visionary. Nagkaroon siya ng panaginip. She had a dream, and it was the dream of the Blessed Virgin telling her, you have to go to Moscow, to Russia, to consecrate my image. Ngayon, kung titingnan natin ano ang kadugsong niyan, naalala ninyo yung huling bilin kay Lucia dun sa apparition ng Blessed Virgin sa Fatima. Isa sa mga sinabi ng Birhen kay Lucia na tinago ng habang panahon sapagkat Cold War nga kalaban nga ang Ruso sapagkat komunista. Hindi pa ito na nagagawang public. It was not revealed in public. But what was the message of the Virgin? Please go to Russia to convert Russia. We need the conversion of Russia. So anyway, dinudugsong ko lang dun sa panaginip ni Telly Sumera, October is the month of the Rosary of the Blessed Virgin. Napaginipan niya na kailangan dalahin yung imahe ng ating Blessed Virgin sa Moscow. So pumunta siya sa Malacanang at nakipag-appointment siya kay Mrs. Marcos. At sinabi niya, Ma'am, nagkaroon po ako ng vision, nagkaroon ako ng panaginip na sabi ng Birhen, magdala tayo, i-consecrate natin yung Birhen sa Moscow. Ang sabi ni Mrs. Marcos, alam mo bang komunista yan? At nakasara ang mga Catholic churches dyan sapagkat komunista nga. Bawal dyan ang pag-practice ng religion. Paano tayo magdadala ng imahe ng Birhen dyan? Araw-araw pumupunta si Telly Sumera sa Malacanang at talagang pinipilit niya, Mrs. Marcos, you have to find a way. Talagang kailangan, bago matapos ang buwan ng October, dalahin natin yung image ng Blessed Virgin. Nung isang araw na andun na naman si Telly, sabi ni Mrs. Marcos, naku, bago ko kausapin si Telly, makalabas muna nga ng Malacanang. At hanap tayo ng kung saan tayo pwede pumuntang engagement kasi hindi ko na alam kung paano ko sasagutin si Dr. Sumera, si Telly, na mahihirapan tayo pumunta ng Russia. Kasi biruin mo, magbubukas ng simbahan ng Catholic Church, paano ba yan? So nag-attend si Mrs. Marcos ng isang despedida para sa isang ambassador na ginawa doon sa bahay ng Russian ambassador, dyan sa Forbes. Mrs. Marcos does not usually attend yung mga ceremonies na yan o yung mga dinners na yan o yung mga cocktails for the departure, parang farewell departure for any ambassador. But she just decided to go there para lang hindi niya muna harapin si Mrs. Sumera. So pagdating niya doon, ang sumalubong ang Russian ambassador. Pagbaba niya sa sasakyan, sinalubong siya ng ambassador ng Russia at nahalata, Mrs. Marcos, you look like you're below the weather. Parang hindi lang sa aburido pero parang medyo kaya tinanong, are you okay? Alam mo naman si Mrs. Marcos kasi yung isip nga niya, yung tungkol kay Telly na nag-iintay doon sa Malacanang, kaagad nasabi tuloy niya doon sa ambassador, oh Mr. Ambassador, I'm really a little disturbed because there is this lady that's telling me that I have to go to Moscow to consecrate the image of our Blessed Mother, our Blessed Virgin in any church in Moscow. And she's there waiting for me in Malacanang and I don't know what to tell her. How can we do this? How can we enter Russia and we bringing the image of the Blessed Virgin? Alam mo sinagot ng ambassador, anytime you want to go to Moscow, we will have the Politburo write the invitation to you. Nagulat nga si Mrs. Marcos. So anyway, ang nangyari, pagkatapos ng reception o yung farewell cocktails, pauwi na. Kasama kasi ako noon, kaya makikwento ko sa inyo. Pauwi na kami sa Malacanang, andun pa lang kami sa gate, nasa sasakyan pa kami ni Mrs. Marcos. Sinong andun? Doon sa sentry nag-iintay, si Mrs. Sumera, si Telly Sumera andun. Tumakbo siya, papunta doon sa sasakyan ni Mrs. Marcos. Hindi pa nakakabukas ng bintana si Mrs. Marcos, naggagano na si Mrs. Sumera sa bintana. Kaya nung binuksan, kaagad ang sabi ni Telly, Mrs. Marcos, thank you so much. Paano niya nalaman? Andun siya sa sentry sa Malacanang. Pagkatapos, hindi pa nakakapagsalita si Mrs. Marcos, nag-thank you na siya. She had again, maybe a whispering na matutuloy. So sabi ni Mrs. Marcos, well, Telly, let us talk. We have to prepare. Anyway, hindi pa pala we have to prepare. Sabi niya, pag-usapan natin. Kasi sabi nung ambassador na magpapadala ng imbitasyon. So the following morning, dumating na yung invitation that Mrs. Marcos can consecrate the image of Our Lady in any church in Moscow. And anytime she wants to go to Moscow, she just has to say so and they will extend the invitation. Ang haba nung kanilang sulat,
that they are accepting whatever request Mrs. Marcos has to go to Moscow. The following day, andun yung invitasyon, kaya si Mrs. Sumera, si Telly, organized already the delegation rather, that will go to Moscow. So anong nangyari dito? Dalawang statwa ng ating Blessed Virgin, Our Lady of Peace and Our Lady of Fatima. Sapagkat tandaan ninyo, sa Fatima, doon sinabi ng Birhen kay Lucia, the conversion of Russia is necessary, is important. At matatapos na yung buwan ng October, kaya ang ganda ng timing. Nagkaroon ng malaking delegation. Ito yung mga arsobispo, mga pare, mga madre, at sinama na rin lahat ng mga parliament members, yung ating mga parliamentarians, ano ba tawag sa kanila, mga batasang pambansa, members ng parliament, yung mga nasa opposition kay Marcos, nasa opposition sa administration, sila ang sinama. Para yun na nga, sabi nga ni Marcos, mabuti nang kasama sila para makita nila na ganyan luwag at ganyan ang reception ng Union of Soviet Socialist Republic sa Pilipinas, na kahit na parang imposible magbubukas ng simbahan sa isang communist country, gagawin nila para sa atin. And that was it. So yung delegation na yon dumaan muna sa Rome. Ito santo na yung ating Papa ngayon. Pero pinabless yung dalawang images na yon at yun ang dinala natin sa Moscow. This was consecrated at the heart of Moscow, one of the big cathedrals, the Cathedral of St. Louis. Naku po, punong-puno ng tao, karamihan, kababaihan. Punong-puno yung simbahan, binuksan yan at nagmisa. At kasama din niya yung mga arsobispo natin at yung ating mga pare at yung delegation nga ng mga politiko. In fact, ang nagdala pa, di ba, yung prosesyon na magdadala ka ng offering sa altar. Yung isa pang nagdala ng siboryo, nung chalice, ay si Amante, isang parliamentarian who was a Protestant na hindi nam alam at that time na protestante pala, pero siya ang pinadala nung chalice na papunta sa altar. Andun sila Recto, sila Kabili, karamihan opposition, sila Dulay, lahat hindi ko maalala lahat ng mga pangalan, pero may listahan ako niyan kasi gumawa tayo ng documentary tungkol dyan. So binuksan yung Cathedral of St. Louis at the heart of Moscow to consecrate. Nilagayan doon sa tabing altar yung image of the Fatima and image of Our Lady of Peace. Kumanta pa ang ating unang ginang. Una kumanta siya ng Our Father. Pagkatapos nung communion, naku po, ito nakakaiyak. Nung communion, makikita mo yung mga matatandang babae, lahat ng mga kababaihan sa Moscow. Habang sila ay naglalakad para sa communion, tumutulo ang kanilang luha. At kumakanta si Mrs. Marcos ng Ave Maria. Nung natapos na yung misa at palabas na sila sa simbahan, kasama ni nakaakay yung arsobispo, palabas na ng simbahan. Daming mga naglapit na mga tao para hawakan si Mrs. Marcos para magsabing maraming salamat, thank you, thank you, thank you. Merong isang babae na lumapit. Paghawak kay Mrs. Marcos, ang sabi niya in the Russian language, "Thank you very much, Mrs. Marcos, but you will suffer for this." So tinranslate yun ng pare. Paglabas ng simbahan, na natandaan ko yung sinabi na yun, kaya sabi ko, ano kayang ibig sabihin noon, you will suffer for this? Paglabas sa simbahan, October yan, autumn, so to speak. Pero nagkaroon na ng drizzle ng snowflakes. Ang ganda-ganda, makikita niyo parang kristal, parang diamond sa nahuhulog sa kalangitan. Hanggang sa pagsakay ni Mrs. Marcos sa kanyang sasakyan at pauwi na sa kanyang hotel na tirahan. She was able to bring the images of Our Lady of Peace and Our Lady of Fatima consecrated in communist Moscow. Nung pauwi na kami, dumaan muna kami sa Japan kasi yun ang parang layover sa Japan bago umuwi ng Pilipinas. Doon sa Tokyo, doon na tumawag si President Marcos at sinabi niya, I have just announced in the program of Tom Brinkley that we are going to have snap elections next year, February 7. Si Mrs. Marcos na bahala. Parang sabi niya, bakit? What for? Samantalang ang term ni President Marcos hanggang 1987. Bakit hindi na lang tapusin yung kanyang term? Pero mahaba pang kwentuhan yan. Pero yun na nga ang nangyari. So tandaan ninyo, doon na nagsimula ang sinasabi natin parang katapusan.
ng rehimen ni President Marcos. Kaya naalala ko, nung si Mrs. Marcos ay nababahala, tinawag niya ako yung mga alas 5 ng madaling araw, nakausap niya si President Marcos sa long distance at sinabi na magkakaroon ng snap election sa February 7. Medyo worried siya noon. Ngunit naalala ko yung sinabi ng babae, "For the privilege and the honor of bringing Our Lady in communist Russia, you will suffer for this." So yun na ang simula na dinaanan nila. Pag-uwi natin sa Pilipinas, pag-uwi namin sa Pilipinas, doon na nagsimula yung sinasabi nga, the period where they had to prepare for the campaign, and then the elections the following year, 1986, February 7. Kinikwento ko ito sapagkat yan ang kadugsong ng 1991, kung saan itong mga bansang ng Estonia, Latvia, Lithuania, lahat ng yan nagkaroon na sila ng complete independence away from the Soviet Union. Sumunod na yung Ukraine, Belarus, Georgia, etc. Naghiwalayan na lahat ito. The Union of Soviet Socialist Republics ceased to exist. On what day na naghiwalay itong mga Soviet republics na ito? Tandaan ninyo, December 8, 1991. Ano ang December 8? The Feast of the Immaculate Conception. It was also the beginning of the Second World War, kung saan tayo ay binomba dito ng mga Hapon. So that date is very critical sapagkat sabi nga, there are no coincidences in this world, and even in numerology, merong ibig sabihin yan. December 8, 1991, the Union of Soviet Socialist Republics ceased to exist sapagkat yung mga Soviet republics na ito humiwalay na, and they were granted complete independence from the Union of Soviets, Socialist Republics. December 8, 1991. Napakatagal ng panahon kung titingnan natin yung 1975 na bisita natin sa Moscow na nag-consecrate ng image ng Our Lady of Fatima and Our Lady of Peace. Ngunit kung ipagdudugsong natin yan hanggang sa kasalukuyan ngayon, President Putin is a devout Marian devotee. Tuwing papasok siya ng Russian Orthodox Church, ang una niyang hahalikan ang image ng Blessed Virgin. This is the Soviet Union today. At yan ang meron tayong diplomatic relations na kung saan siya ang unang nagsabi, magbibigay ako ng vaccine sa Pilipinas. For whatever it is, are these coincidences, or this is the history that I am relating to you by the dates and by the events that have happened. Ito yung sinasabi kong back and forth in time to the now. Itong pandemic na ating lahat tayo ay natatakot at lahat tayo umaasa na merong gamot o merong vaccine, eto na, darating. Whatever criticisms we may have against the Soviet Union, sabi ko nga, kulang tayo kasi ng mga balita na nanggagaling doon. But let me tell you how over the years, sa mga naging presidente nila, naging head of government nila, na interview natin from Brezhnev, Andropov, Kosygin, Chikhinov, Chernenko. Kay Chernenko, kasama pa tayo sa paglibing sa kanya. Kay Gromyko, kay Gorbachev. Si Shevardnadze, na siya yung taga-Georgia, napuntahan din natin yan. Nung panahon na yon na nag-consecrate ng imahe ng Blessed Virgin, pumunta si Mrs. Marcos sa Georgia. Sa capital ng Georgia is Tbilisi, pero from Tbilisi pumunta kami sa Zagorsk. Zagorsk is the center of the Russian Orthodox Church, kung saan yan ang religion ngayon ni Vladimir Putin. Diyan sa Zagorsk, binigyan kami ng misa sa Russian Orthodox Church, at pinakain pa kami. We were invited also for lunch. This is the center of the Russian Orthodox Church. At si Mrs. Marcos ay inanyayahan doon. You see how 10 years after na nagpunta kami doon sa Zagorsk, doon lang pumunta si Pope, yung ating Pope Paul. 10 years after. Ngunit nauna tayo to already recognize and also to honor the Russian Orthodox Church, kung saan yung kanilang presidente ngayon ay a Marian devotee. Sabi ko nga, medyo mahaba yung panahon from the time we consecrated the images of the Virgin, ngunit natupad yung sinabi ni Blessed Virgin kay Lucia
na kinakailangan ma-convert ang Russia. Now, we don't know if the all of Russia is converted, but the churches have opened. The Russian Orthodox churches have all opened now. With Vladimir Putin, as I've said, as a Russian Orthodox Marian devotee. Siya ay devotee ng Blessed Virgin Mary. Kaya kinikwento ko nga lahat ng ito, naalala niyo ng panahon ni Gorbachev, ito nangyari, na lahat itong mga bansa na minimension ko sa inyo, they were granted complete independence. Yun yung tinatawag ng perestroika, a restructuring of the Soviet Union. And of course, during the time of Gorbachev, andyan din yung glasnost, which is the openness of the Soviet Union. Hindi na natin na-interview si Gorbachev at the time kasi nagmamadali na rin tayong pauwi ng Pilipinas noong panahon na yon. Ngunit pagkatapos niya, you had also Yeltsin, that he came afterwards, after Gorbachev. But as you've said, Gorbachev was first the state minister, siya, yung Secretary of State or Secretary of Foreign Affairs, na siya ang nag-anyaya kay Imelda Marcos sa Moscow. At siya na rin ang huli na presidente na nakausap ni Mrs. Marcos bago nagkaroon ng independence yung mga Soviet states na ito. Kaya yan ang ating kasalukuyang iniintay na vaccine galing din sa Russia at marahil manggagaling din sa iba't ibang mga bansa kung kailan man ito darating. Ngunit binibigay ko sa inyo ito na parang background para ating makita how the events that have happened in the life of our country and in our diplomatic relations with the Soviet Union, this is tied up with the devotion that we have to the Blessed Virgin Mary. Sana ito na ang katuparan ng ating hinihintay na matigil na ang paglaganap nitong COVID-19 na ito. The vaccine is not a cure, but it is something, it is a vaccine that can be introduced into our system to develop our immunity. Yung ibig sabihin to, hindi ito it is not a cure for the sickness, but it is developing an immunity against that sickness. Kasi may sabi nga parang isang dot lang, isang kapiraso lang na ipapasok sa ating system para ma-develop natin yung lakas natin para labanan yung COVID-19 na yan. At saan nanggaling ito? Sa isang bansa ngayon na nagsisimula na magbibigay sa atin at ano itong bansang ito? Whatever your criticisms may be as far as the Soviet Union is concerned, remove that from now because we have received only what the Western media and what other other television, radio, the newspapers, all of the literature that we have regarding the Soviet Union has always been, sabi ko nga, parating detrimental sapagkat nakalaban ng mga Amerikano. Siyempre, parati nilang ilalabas muna kung ano yung mabuti at kung ano yung masama at kung yung ayaw nila. Kung ayaw nila, yan na nga ang nangyayari. So ngayon, ang dami-dami nating critics. Bakit kuko sa Soviet Union? Tama ba yan, etc. Well, that is it. The movement of science is such that we leave it now to the experts and to sa mga dalubhasa. Sila na ang makakadetermine. We also put our trust in our own experts, in our own scientists, in our own doctors of medicine and all of those involved in cure and in vaccine. They will also know whether this vaccine is okay for the general public and if it is feasible that we can take it so that we can prevent the contamination that is now actually increasing on a day-to-day basis. But anyway, sabi ko nga, kinailangan lang na banggitin natin ito sapagkat kung idudugsong natin ang ating nangyayari sa kasalukuyan at nakikita na natin kung ano ang mga kinakailangan sa ngayon. This pandemic, for instance, is actually just waiting for a vaccine. Otherwise, the increase in the number of cases continues. Pero kung ating titingnan ang mga numero ng mga nababatay compared to our population, masasabi natin na 0.001 pa lang yata or 0.002% lamang ang mortality rate compared to 109 million Filipinos living today. So pagdasal natin na hindi na ito lalagana pa at magkaroon tayo ng kinakailangan na mabisa na matatanggap na makakatulong sa atin. Lalong-lalo na yung sinasabi natin, this is prevalent in areas where you have clusters, where you have people really cannot avoid having social distancing kasi talagang masisikip ang kanilang tinitirahan, etc. and all of this. So that is how it goes. That is the way history moves. That is the way we try to connect numerology. That is the way we try to find relationship. Because as I've always said, there are no coincidences in this world.
There is something that happens. Sabi nga sa Ecclesiastes, there is always a time and a season for every activity under the heavens. Yan po ang mahalagang ating maintindihan. Because of the opening of the diplomatic relations we have, tandaan ninyo ito, kung tayo ay kalaban pa ng Ruso ngayon sapagkat tayo ay alay ng Amerika, iisipin ba ninyo na magbubukas ng salita si Putin at sasabihin, bibigyan ko kayo dyan sa Pilipinas? Noong nagkagulo tayo sa Marawi, napapasok na doon yung kanilang tinatawag na caliphate ng mga ISIS. At humihingi tayo ng pambili para doon sa mga armas sa Amerika na hindi tayo binentahan ng Amerika. Ang Ruso ang unang nagsabi na nasa Moscow pa nga si President Duterte noong panahon na yon, nung nagkaroon ng explosion na dyan sa Marawi. Ang unang tumulong sa atin sa mga arpas na ginamit para dyan sa Marawi ay ang Ruso. Whatever it is, politically different, ideologically different, religiously different, we have a common underlying principle in all of this. We are one human family. At ito marahil ang aral na kailangan natin matutuhan ngayon. Sa lahat ng mga batikos na ginagawa kay Imelda Marcos, pumayag siya sa paghihirap ng panahon na yon at the height of the Cold War. Sapagkat yung kanyang pagbigkas na kinakailangan magdala ng imahe ng Blessed Virgin sa Ruso, sa Moscow, ay tinanggap ng Moscow itself. Kung hindi maganda ang kanyang pagkakaibigan o hindi siya pinaniwalaan ng mga leadership ng Moscow, kaagad sasabihin nila, how dare you even think that you can bring a Catholic image here in communist Moscow? Ngunit kaagad sinabi na bukas ang Moscow. Kahit na ano pang sabihin ninyo na nais ninyo magtungod dyan o magdala ng kahit na ng imahen o magbukas ng simbahan, bukas kami para tanggapin yan. That is the value of the diplomatic relations we have with Communist Soviet Union, which is now the Russian Federation, in the same manner that is also the quality and the kind of relationship we have with the People's Republic of China. Two opposing ideological, religious, political systems against the democratic system that we have inherited, that we also now hold sacred from the United States of America, freedom, justice, and democracy. Pinaglaban nito ni President Marcos, ngunit habang hawak niya yung mga prinsipyo na yan of freedom, justice, and democracy, alam din niya na ang pagkakaibigan sa buong mundo ay kinakailangan ng isang bansang maliit kagaya ng Pilipinas, because whether you like it or not, geographically, we are so strategically located that the Soviet Union, which is now the Russian Federation, is in the mainland of Asia, and the People's Republic of China is also within the mainland of Asia, and we are just the next door neighbor with the navigational highway, which is the universal passageway of all the important boats and ships of the world are passing through from the north to the south to our system as far as the waters are concerned. Isang bagay ang kailangan natin ulit-ulitin upang ating maintindihan na kaano ba yung mga batikos laban sa mga ibang bansa. Tandaan ninyo, at one time in our history, we befriended these countries despite the fact that they were against the democratic way of life and they had a different political, ideological, or religious ideology, if you'd call it that. But we had only one independent foreign policy to make friends with all nations, to be an enemy of no one. Yan po ang inyong oras ngayon. At sana po ay maintindihan ninyo lahat ng mga bagay na noong nakaraan, the back and forth of our lives for the present that we have to take cognizance of so that we know where we are going tomorrow. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga nagsubaybay at nagpadala ng inyong mga comments. Maraming salamat po. This is Rita Gadi for your hour.